Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Melvin nga napinuuluan iti arak. Kunana nito'y, Dear Manong Nemi, iti rugya kon ti agbasa iti high school Manong Nemi. 13 years old, bumariton. Idinto Manong Nemi, tatikapsat ko nga ni Lily, ket para grade 6 na. Bale may sala nga tawen Manong Nemi ti paet mi, ken ni Lily nga ading ko. Dua kam lang agkapsat, da nga anak da papa kini mama. Nga ni papa Manong Nemi ket mga opisina, idinto ta ni mama ket plain housewife. Agtalin na dito ibalay Manong Nemi, nga panawan mi, sakam tumatsangpetan, no kapukam ti eskwela. Damo ti klase Manong Nemi, idi iyawat ni mama ti allowance ko. Anak, laglagi pa makang kanayon ti bilin ko ken ka. Ipasnek mo tagbasa, sang kapay lamang kinubnubya, no muna tagwapo ka. Ken idyam ti madi nga barkada, kang runan ti amin anak, sang kang bisbisyo, sang mo apulos sa padasan ti agsusop ti sigarilyo, ken sumimsim iti arat. May karim ka di ha, Melvin? Manong Nemi dagiti dua nga nauding imbaga na iti dakkel nga lang ted kanyak iti question mark. Sigarilyo? Arak? Apay ma? Ti anya? Nga paritandak ngagsigarilyo kan uminom ti arak? Kaputa, saan nga nasiad nga bisyo dahit anak? Abay nga ni papa, agsigarilyo met kan uminom ti arak. Nanda nilinawas nga every weekend kat adadag iti barkada na ko, opisinaan na nga giinom da, pupulutan da, di talikod ti balay. Ken pasaremet uminom kayo mama. Saan ka din nga gusto na alasaman nga balakad yung kanya ka anak yung nga jak agsigarilyo ko uminom ti arak at makikita kayo ba't nga uminom ti arak kini papa. Saan nga dagos nga nakasumbat Manong Nemi ni mama. Ta siyempre common sense Manong iparit na data edin to ta makikita mi met nga kapsat nga uminom ti arak ka nagsigarilyo ni papa. Adangat nga rod mawalindang ikarawa nga rason Manong Nemi. Sinalabay na ni mama Manong Nemi. Di ka ba'y maladaw? Saan ba ma? Anak, uwen kan mabalin ko ma. Katliklikam na giti duwang imbagak. Saan na nasiyat para iti salunat mo? Apay nga rin na kayo mama kini papa. Iso nga rin nga, di mi kayat nga tuladin na kami. Madlam mo kini papang mo nga medyo agrakayat ibagina kabuti. Kanawaray siya. Maikarim ka di anak. Saan nyo kung mga di pagpakita kada kami nga kapsat, tarami din yung panagininom, tapos no,
Awan ti pambarami nga di agtungpal, ti kayatyo. Anak, dahil ti may nga bidot mi kinipapang mo. Sabi ko marin ang maramanan. Itakat darigat mi nga ikaten. Iso mga gastos, kan madadal ti sa lunat. Iso ngawen kan mamalin. Ha, Melvin? Saan mo madpadasin? Gabot amadi. Sana kami nga tultuladin kinipapang mo, ididay tangambanan. Mabaling ka di anak? Sige mama. Talaga amat ganyak kayat. Nakabang magsit kayo kanong harak kayo. Lalo na agsigarilyo ni papa. So nga karek ka na kayo. Aramidek. Barbareng no, matungpal ko. Barbareng no, matungpal ko kunak. Manong naimita. Narigat mo ikarin no, samunam namayin nga tungpalin eh. In case nga ron nga, may pasubuak to nga eh. Karadot kakasta manong naimi. Di naman kayat nga ramidan ngam kapati barkada, may pasubo da, kapilit ito nga uminom da, agsigarilyo da, padpadas li, barbarin li, padasek man, noon niya nga talaga tiraman na. Ngamit ipanunod ko manong nemi talagang tsak kayat. Nga buta, adamatan na, mature nga panunod ko, ito nga tawin ko nga 13 manong nemi. Awang nga sa bali nga naramid ko, na dinang ipasnek, itinagbasa, nakibarkadak man manong naming hindi kiti barkadak nga awan to sa bali nga aramidan da no di mangipasnek ti panagbahasa da. Nagbalin manong nami ni Bobby akas best friend ko. Duwakam lang agkuyukuyog umanayan ni Bobby ko na. No adaman tumipon kat ada madi nga aramid daw no background na di nga kaya. Agad nga manong naming at timipon ni Janice kada kami. Di may sa karigitay medyo pagpampantansyaan di kiti lalaki. May sa kadakwada ni Bobby. Ako na, alanta ni Janice, nga nahayon barkada ta. Sige masabol mo nga at nakaduwa na nga babae tap no pay by pay. Alakambit nga isisuna. Tapay kras mo. Sige hamokras. Ha? Simple. Nagbalin nga may sa ni Janice manong nami kada kami nga duwa. Bali duwa nga lalaki, may sa nga babae nga sa dito ni Janice. Nagkukuyog kami no kasta nga bakante, vacant period mi, surublat kami manong nami nga gilibre. No siya kumaita, into bigat, dinto maten Bobby, into sumarunong nga bigat, dinto maten Janice. Nagtitinulong kami manong nami kada giti assignment mi, wanon yaman, lesson mi. Nagsaong ka mga merienda o ti sabali nga topic mi no saan nga wow lesson. Lesson mi no anya din inadal mi no anya tuman adalen mi. Adaman dagiti kundawi manong nami nga pagsasarita mi may panggap iti pamilya. Sige Bobby, kamusta dagiti parents mo? Okay da. Tsak pa nakikita ida nga nagkapa. Di ka kapsat mo nga eh. Tapi pa kini maanong ko to. Dakam no katagapa. Kini ading ko nga bunso. Sige nga Janice. Ha? About family? Well, nasingpat ni Papa. No, paya mo naman tuminom ka ng sigarilyo. Ni Mama, okay. Dagdi ka kapsat kong inaona, okay naman. Siyak tiburo da ka. Sige nga rin. Melvin, siyak. Ala, kasko na ni Bobby. Kastamit kanyak, dyan pinapuutan nga nagapa da papakin ni Mama. Uri dati sinong batla ko mga gagangay, awan eh. Nakaululi magdakit di Ano nga nakaululi mag? Dyan pinangag nga napaot nga sa salita da, nagdiskutir da, nagpapesumot manong nemi. Tadadagit igundaway, nga no sardam, awampay ni Papa. Ikailatan naturogan na ko. Siya akong timang oray kin papangyo. Kang kanayon ka din maladlado ni Papa mo, ha? Kadagito lang. Ano oras na sumangpet, daduma? Di nyo pa kadanagan. Sige, ikaw nga rin maturog mo na. Pero malado ni Papa nga maturog kan tulatan. Ano naman tulbek ni Papa? Diba? Sige, talaga maturog ak tultan. Kabutasan naman intugot tipungan ko, kinulas ko. Naanayas manong namit pa nagtry ti pamilya mi.
Kastamit tayo ti panagbasa mi kinilili, tayo di second year high school ako, nag-first year high school matrisum. No kasano, no anya di kiti balbalakad ni mama kanya, kastamit ti balbalakad na kinilili, ti sampay lang nga makinubnubyo, makinubya, awan ti sabali, almidamin, di mga ipasnek, ti panagbasa mi, sa aming pilyan mi, ti barkada mi, di kiti nasyaat, nga barkada, saan ka mga siksigarilyo, saan ka mga gininom. At daki din manunay mi ti fourth year high school, edi awisan nak ni Bobby. Pananta. Maki-birthday. Dadan ni Janice ni. Sila nag-birthday. Kasinsing ko. Hindi kahit ng sawan, iti logaryo. Kasi dagmadlaing. Ang manay tayo tricycle. Agkalubong. Agyang ganito sidecar, tasakti tili agbakridak. At kiti kundawin no kastoy nga resiris titakyag no kodil mi kini Janice manunimi kinita kami. Aging kahunana kanya. Melvin? Di mo ka di pa namadasan tinagayan. Kaya naman nagka-eskulahan tayo, dagdonobyon. Adapik sa anin nga virgin, kadagitik padak nga babae. Abay, nasa lutso mo ti kasta. Awan ka diti panggap mo nga makinobya? Awan. Datalawa na tinaskan nga tong palag nga bilin da papakin ni mama, nangrunak ni mama, sa anak pa lang makinobnobya. Katsi ka, kaya't mo ti makinobyo? Kuma, ang maumati, maharim kanya, imposible Araban na ka ni Bobby, han? Kayat ni Bobby? Sino marti kayat mo siya? Ore siya ka, di ka kayat. As a friend lang, Janice. Gano'n kas pagarikan adan to agaharim ng kakit adan to nobyom. Mabaling ka tumatang nga sumina siguro kata kami. Baka agimon tong ginubyom. No? Saan ka sumina kata kayo? Still nga talo tayo. Ure datan to ti college. No, papada ti kurso. Anamin ti kahit mo kurso. Accountancy. Kas takmet. Ningat na Bobby. Anong to tiyan mo kurso? Ito na college tayo. Criminology. Bro. Abay. Accountancy kada kami kani Melvin eh. Kinak to, mabaigbat pa. Birthday party manong nemi ada arak. Inawis na kami ni Bobby ti ayan di kiti arak. Nakaw. Nakahit mo beer? Diyan kaya, Bobby. Suskal na di lalaki. Kitam ni Janice. Linungas na niya may sa nakalablamis ka beer. Kat iminom na peso ni Janice, mano. Kasama tayo ni Bobby. O nakwam. Nagbaling ka kadi nga KJ. Beer met lang dito eh. O may isa lang. Kaya mabiting ka diba isa? Tagsakit ti ulok no. May isa lang kanya kay. Okay, ti talo kanya. Di na yun na. No. Masabot itong balat ti karik. Sige, saan nakapilitan? Ay maganos ka ati, asang oming agat arak. Nagpulutan na kalatan, manong name, sa minom ti Diyos. Kung naman di mo kahit minom, mapangor minom ka. Diyos mo, di mo nga di mo nga daarak na neta. Ha? Awan? Awan arak na, Diyos lang. Huraya maulaw ka. Ngayon, ba't mano? Diyak ba't marik na? Nanghalak pa isang baso. Marik na mitan. 2 baso na tan. Awan? Amo matbadlaw Ngayon na kita ang katagbungay tabatamon. Saman? Sagit lumatan nga beer manong nemi na gini 2. Narasawa ni Janice. Karkarapasan na ni Bobby. Sa kumarapas ka niya, uy, agura ka. Abay. Tinagkayat. Nuko ka, imbagamot kang gatang as a friend. Ore siya ka, imbagamot nga tinakayat. As a friend lang, di ba? Unang noong nakainom akong tiharak. Nakakuha akong buti, di ba nakita ka nga, Melvin? Delikado ka nga rin, Kita mo di maitad tiharak. Pag mauyungan ng tapanunot mo, ito di ka pa nakainom tiharak. Hindi nakayat. Ito nakainom ka. Kaya't na. Kasano mo asawang ka?
Kadinaknagayam kayat. Basta? Basta. Dinakayat ni Bobby, di siya ka. Di ka man, Janice. Ditungor ti ko nakadakayat nga apeng amin, uminom kayo. Itan na, agbali ng abnormal ti panunod siyo. Kasi nga, uminom kami. Saan? Awan, arak na rin dyan. So, ang tinasayat pa alpas na nga na makapanganta yun, agawit akon. Nabati ka malatagan ni Bobby dito Basta agawit ako. Kinunak manong naimikit inaramid ko, pinanawak lata nila. Kitang kadla nga, ti maitad ti arak. Nagkatugaw kabi kay di Janice iti sidecar. Agdendendnes di sa kodil ni, saan nakasasidig ti rupa ken rupa. Di nakayat. Imbaga na, siyak nga ron, di ka kayat. Oris ka, di ka mat kayat ko na. Hindi ka tinakainuman, kumarap asmat kanya ako. Kitang kadlat, maitid ti ara kanya. Si Mang Pedag dito balay, manong naming medyo naladaw kat sinudsud ni Mama. Naladaw ka ita. Mana, parang nag-birthday. Birthday? Hindi, anak inom mo. Diyos nga da arak na. Awan ma, nakatalo naulaw ako man So, kinadwam. Nda babi ka ni Janice. Dagi dito wabarkadam. Un ma. Kat, anak no brada. Sudat, iminom ti beer. Magmatasan na ka na pasurot. Nga ba't yung garik ti bakik mamakin, ang karik ka na kayo. Oran niya mapaspasama. Dakto kaya ito uminom, sumimsimi ti aran. Nagradwarak manong Nemiti High School. Kat siyempre, kaputa nagtutulog kami nga talo, nagpapada ni Korso, mi manong Nemi, iti may sa ni President. Still, nga kami, tinagbabarkada, siyak ni Bobby ka ni Janice. Diso na lang manong Nemi, no adda pa panami, apasken, no jak kumakayat, ti sumurot ang KJ ko nadamat. Sumurot ak manong Nemi. Kahit uminom da, siyak ti saan. Kung nangarot kanyak ni Bobby, ma-influensaan kan dumitlaeng Melvin. Dito nangarot ti pang panunutik Iso nga, sumin action ka na kayo. Kanya? Sumin na nga. Dakilatan. Dakilatan nagbarkada. Yan tangay, katsukarang gamit, amoy tuminom. Amoy pendek sigarilyo. Di mo kayatin. Kahit ko lang di makikuyog ka na kayo na data dito yung eskwela. Ngayon no adda papanan nyo, nga pasken, uno party, saan na ka sumursurot ka na kayo. Tapos no saan na ka ma-influensyahan. Second year college, ng first year college mo nililing kakabsat ko, manong naming iti korso ng nursing. Agpadpadang eskwela ti yan mingam saan kam lang padpada iti korso. Adaman dagi ti kundawi manong naming nga makita kisuna ti uneg ti University Bell. Pasarimet kasarita kita. Hello, Lily. Hi, my brother. Dagi ti gagayam ko. Puro babae manong naming. Hi, gwapo gayam ni brother mo. Siguro, girlfriend na. Nasingpet, manong. O, pa girlfriend na. Oh, di nakayat. O, at sa baling aramidan yun, siya magipasdag pa nagbasa yun. Wow naman. Nagbalimpay nga father, uno padi. Jenny, Lily. Kuya? Sino si Barkada? Nagaraw digit Barkada ma? Nagaraw, ang agawan ta ka lang, kuya. Sikamat. Nasingpet kami, kuya. Very good no kasta. Nasingpet ka kami, met. Nasingpet man na ading mo. So nga, no problem. Adak, idingin manong name iti third year college. Idi ada matugtok talak, masisim ko kada papaki ni mama. Idi damo manong name ikit kaslaawan ng yaman na kanya. E masansan matin. Karagat ko ngamin manong name iti agreeing. Ada alam ka ko iti alas 3. Iti parbangon. Nang runa no kasta nga
masangwanan ti exam. Nagringak ti alas 3 ti parbangon manunemi gagangi rumwarak mapanak iti CR. Agramos, agtempla ti kape, sakon turugyanan ti agribyo. Iti na minsan manunemi nga nagringak ti alas 3, nakigtutak. Tayo so palagayam ti sasangpet ni Papa. Nagkapog iti kusina, iti pagiso nga ilukat na, ti main door, kat simrek. Pa? Nagkagayam. Napanam. Napanak iti kusina. Nangalat ti. Napanak nagtempla ti kape. Agribyo kami pa. Nabartek kaysa. Kakalinga na lang. May sangbit ko pa yung kotsek. Nakaro ko ma. Sige nga ro ti kwarto mo, tig-review ka ta. Sumrek ka ba din ti kwarto? Hinlukat ko tiri daw, manon na ti kwarto, saksi mrek ng siniim ko. Kwarto ko na. Saan ba't nga sadya, master bedroom, tinapanan na. Napamat iti abay ti kwarto ni Lily. Abay, sinisiim ko. Samat na rimor. Rimor lang naman na panti CR. Sa nagsublimat lang manong nemi, iti nagsimrikan na nga kwarto. Rimoran na kwarto. Kaano pinasang nagkakaida da papaki ni Mama? Uno, kasta nga malado nga gawid kat nakainom. Di na nga takayat, sumrek. Uno, dahil nga nagtulagan da. Nung nakainuman kat naladaw, maturugin sa baling asilad. Kasta nga ta. Kanidi matlayang nga aldaw manon na yung sinalutsut ko kini Mama. Ma? Anak. Ay, kumusta kayo Mama? Sabi ka, kumusta anak? Makita mo't nga nasalun atak, nalapsatak lata. Di kayo maburing no dakay lata di unag tibalay? Saan mo dakang kanahin nga dak dito unag tibalay? No dakay di eskwela, adamat ni papang mo ti bisina, malpas ko nagiti trabaho di tibalay. Manak ba't makikaruba? Alangan mo nga dito nga agpeso tayang kulata. Ano saan? Nag-ejemol, pamarag gumatang kalagay tayo, masap-sapol tayo, grocery ak. Saan mo dakang kanahin na kasta? Kato no, awan ti pambarag mabanjimol mo no mapanag-grocery makimanak makikarupa. Abay nga nasalusod mo ti kasta. Anak titulag yun kini Papa. Ada na ginigundawin nga. Saan kami pa yung nakaturog yung awang pa ni Papa? No, kabigatan na. Diyan ka mo, no? Ada ni Papa, o si Mangpet ni Papa, no? Awan. Mamuno makita ni Papa. Anak, awan ko mati sa bali, pa nunutan nyo, no? Panagimpas ng siya panagbasa yo, nada kami kini Papang mo, Papang yo, ni Papang mo, itid na di kasapulan tayo, kasapulan yung magkapsat. Naglagay pa, madaki ng panparit ti college. Hanggang sinsin ang tigastusan nyo. Ma, okay ka di matlang relasyon nyo kani Papa? Okay. Napuutan nyo ka din nga nag-apa kami? Napuutan nyo ka din nga dinangran na? Napuutan nyo ka din nga binugkawan na? Napuutan nyo ka din nga nga nagapa kami, nagsinungbat kami. Hambay nga ron, nga baka ilim naman iyo. Anak, saan kami pa yung nagapa? Kini Papang iyo. Kaputa man nakaawat tak, man nakaawat mediso. Anak kahit sa naman nakaawat, anak tirumbeng awatin nyo keng kuwana. Tirumbeng awatin nyo iso lang, ang pasaray maladong nga gawid, pasaray saan nga gawid. Ngano agawid kat nakainom? Ngano nakainom kat saan kay agkasilid? Una talaga nga saan kay nga agkasilid? Ti anak ko ya. Tilad nga mas obserbaran na. Okay ka di ti relasyon nyo nga. Kaya ni Papa, Mama?
Okay, ang problema. Sana kas kanila dumantang agasawa nga apa dito, nagasa 10 may isang araw daw, di makalaos nga sana agapa. Okay kami kini papangyo, ang pagdanagan nyo kata kami. Hindi pagsarita mi kinilili ti amin manong name. Tila pagproblemang kuya. Di na siya. Anak na siya. Di na siya no santa kaskasilid. Di na siya kasi nimat lamamat nagkunang agpadpadada nga man nakaawat. Amom, dikiti barkada, no may mag-istorya kam about family. Musli ka dakwada kita saan nga napintas ti relasyon dikiti naganak ka dakwada. Ada pwede kita'y kabilin at asawa na. Ada pwede kita'y amada nga agbababae. Nga dahil at pagkapapahanda nga asawa. Mabaling ko ipanakil ti pamilya tayo kuya. Nga awan apulos ti nag-apaad na papakin ni mama. Gabot naman nakaawat itong galmay sa kadakwada kasta. Maawatan ni mama. Ngagbarbartek ni papa. Nga ori ada babae na kasta. Kat ni mama. Aramidan naman. Balan-balas. Kasta nga ito mapaspasamak. Nga naawan ni papa dito'y awan tamat. Umay dumanon ti lalaki ni mama. Wala kuya. Saan ka nga? Agpangpanuti kasta. Di kahit kung asawan, maawatan ni mama, tikas jay nga ugali ni papa, gabota, ugali ka talaga ti babae, lalaki dahi ta. Ngayon sa nga tamot nga balbalsan ni mama. Panagriknak adin ko. Sanga na siya ti relasyon da papake ni mama. Naputam ka din nga nagkukuyog tayo. Nga kompleto tayo nga napanagpaspasyar, napantay timol. Ha? Ang mamata, hindi ubing ta. Hindi pala, hindi lang. No, Jack Mariro. Ang gasad nun, danamitlo ka siya eh. Ewan ka na, darakal tamatin. Ang damatan bukod ta ng barkada nga, kaduata mapantimol. Apay masapol ta pala digri parents ta. Lapanunutem, nakapuot ka din. Kukuyog digiti naganak, digiti babaro babalas ang anak da. Kukuyog da mapandimol. Ano digiti babasit pa lang kong binga. Manong, saan kang panunod ti negative? Nagasat lakid din nga inanak, tatita po iluspay nakita nga nagapad na papaki ni mama. Okay, ti pamilya tayo, okay na okay. Okay na okay. Kung nanilili manong, ngayon binatas ko tinagsiin. Ikarigatak ti sampay la maturog manong naimi awam manin ni papa. Si Bang Pet alas 9. At tutulbek na. Saan ka din nga, kasawa ko makit mapanilokatan, ti asawang babae, ti asawa na, sabatin na, agin narakop, agin nagig ka. Ngayon saan? Siyempre ni papa, nagdiretso iti kwarto na nga asideg, ti kwarto ni Lili. Saan nga nabartek? Langan at limpyo. Ngayon papa, saan da nga mapan, mahaan da mapan iti master bedroom. Naminadua ka ito manong, iti makalawas, jak pulos nakita nga nagkasilad da. Iti makalawas, duwang arabi nga saang simangpet ni papa. Paano na may 4th year college sa kidin. Iti agsalud-sudak manin kay mama. Ma, anak, di mo puputan, di mo panawanan niya. 4th year college kan, maudi daton nga tawen. Ay sus, dito lang ulit pakaragsak Belvin, tamanipod nagbasa ka ti high school, kaya ganay tanga college kat 4th year ka. Di ka pulos si Mimsim di ara, di ka pulos nagsigarilyo, awan nobiam. Kastamat ka ni ading mo, awan pa nobyo na. Nakakaragsak ka ina. Nagrunan no talagang graduarkahan, kada pagtrabahuam, kastan tumatang kinilili. Naragsakat tala unahin nga inayaw. Daki ka dilang tinaragsak, no? No, matungpal ti arapaap mi, ken arapaap yu para kada kami.
Kat siyempre maragsakan man ni papayo. Kaya siyempre isot nagapon di pagbasayo, siya jak ba nagtrabaho. So ati may sakang runang maragsakan ni papangyo. Ma, ulitak man ito sa lutsud ko. Okay ka dit relasyon nyo kani papa? Okay. Agul ulubot kayo, mama. Agul ulubot kayo. Nakabaybayagan nga nagilimit kayo kada kami kinilili. Ano mas masama ka? Makalawas nga nag-obserbarak. Duwang arabi nga saan nga naghawid ni papa. Kadagiti arabi nga naghawid, nagdiretso iti silid, nga laodin iti silid ni Lili, saan nga simbrak iti silid yun. Di mi pa napuutan nga. Agsasalita kayo kung bakit nanailo tutunggal may sakana kayo. Madlaw ko, no adda ni papada ka kid bakasyon, kasalasan ka agam amo agsinhabat. Agasawa ka, di ka ni papa? Agasawa kami. May sa kabalat yan, may da kayo, tibungan, di ba nag-asawa, may? Ay, itam ka din, papa? Ay, itam nakakadimat ni papa? Ada ka di ayat, titunggal may sa kada kayo, kini papa, mama? Ay, hindi klase nga saludsud deta, Melvin. Ada kayo mga rod, nga anak mino saan kami nagpimpinateg? Ngam kaano pa nga saan kayo kasilid? Kaano pa nga, nalaming istitunggal may sa kada kayo. Kaano pa nga awan ti bibiyang yukin kuha no or agawid mo saan? Agawid man no saan? Kaano pa nga awan bibiyang mo agkasilid kay man no saan? Kaano pa eh? Nga di ka man lagsarita o apay nga naladaw, apay nga saan nga nagawid. Dito ka dito ko na kayo. Nga man nakawat itunggal may sa kada kayo. Nga urag bababae. Urag barbartek ni papa. Kahit okay lata ka na kayo, taman nakawat kayo kasta. Vice versa, mama. Ada ka di mat aramid yung kamadi. Akas ti aramid ni papa. Narumbang mat nga awatan ni papa. No lalaki ti kahit mga sawan na. Awan. Awan pay. Awan pay? Tadaran tayo ba't ngag lalaki? Uraray lang makapagturpos kay ngagpadpada nga. Nagkapsat? At problema ti pamilya tayo mamasang gani. Apay agsangit kaya kasta. Sa'yo ba nga or-orayan nyo lang nga makapagturpos kami ngagkapsat? Kalpasan na niya. Sakam doon nananayan ngagsina kinipapag mo. Nananayan ngagsina. Nagsina kay ka din. Iso nga saan kayo ngagkaskasilan? Saan kumapala rumbay nga mamuam? Baka maapagtaran di pa nagbasam. Maudin nga tawan, mama. Nabayag gaya, men. Nga nakalimlimid kayo kinipapa. Makas anak yung inauna, kaya't kung maamuan, no, anya talaga sitwasyon. Amo yung kating ibang panakil ni Lili. Kakapsat ko nga na kayo, kadasayat tayo ng pamilya, nasayat kayo ng gasawa. Ikumkumparar na kanagin barkada na nga, ipagbagat ng barkada na nga kapkabilin na asawa na kada. Ang mababae dyan, lagi ka na. Nakarkaro ka din kasasaan tayo, mama? Jack Pay pulos inayat ni papang mo. Agas tamat di saan na panangayat ka niya. Di kayo maawatan. Masusurok kumamat nga ayatin, tiya ma'am. No, amunak ba't kasusuruin nga ayatin? Napatpatek di ka di babae ng imiti siyak. Napatpatek di bisyo ng imiti siyak. No, iso na kumatimang rugi. Nga mangsursuro nga mangipateg kanyak. Siguro masursurok met kay pateg isuna. Saan ko pulos yung narik na ti ayat? Gabutas saan ko ba't nga marik na ti ayat para kayong kuwana? Ma, anak-ati agasawa nga saan nga kaya na ayat? Kasi nga pasamak ti amin? Gapo iti arak. Arak. Agbadbada kami nga nabartek kini papangyo. Awan ti relasyon mi, agangay lang nga, agamamu kami, aggayem kami,
ngem gayem lain. At sa bali ng patpateg na. Siya, at sa bali ko nakumangem, saan pa nga dimteng tipiyak ko. At minsan, nagkukuyog kami kada, papang mo, nagraman na kada mga barkada. Nagiinom kami. Nabartek kami. Napuutak layangan nga. At da kami kinipapang mo iti may isang asilid. Nga dan napasama ka na kami. Awan ti papapasulan mi, gabutagpadpada kami nga. Di mi napuutan ti napasamak. Kaslaw na nyaman ti amin. Aging ka nga da nagpitik di saklot ko. Idi bagak kinipapang mo nga masikuka. Ahaw mo't pulos pa nagkadkad na. Nga nangikasar ka niya. Nagkasar kami. Gaganadan kami ti balay. Kahit ko hindi nga susuruin nga ayatin ti amam. Ngam tinamat iparik na nga dapat nagayat na kanya. Sanak lang matagi ko ti amam no kasta nga nakainom. Awan pa ti awan inom na nga nakinaig kanyak. Diyak pa'y pulos darig na nga dagiti arakop na kit adda na ibudi nga ayat. Diyak pulos narik na nga dagiti agek na kit adda na ibudi nga ayat. Kat siyak. Gabot ta asawa na. Obligasyon ko tibang itaya tibagi. Agasog man ka nagareng-eng. Nga magagangay data. Gabot ta awan ti ayat nga iparparik na nakanyak. Alangan met nga siyak ti mangiparik na iti ayat. Awan met ti mariknak. Tano adda ka maayat nga iparik na ni papang mo kanyak. Sigurado kumamat nga masusurok nga ayat. Nga saan na inarabin. Nangro na lang aro din. Hindi tamam amuak. Nagbababahay so na. Nakasla na patpategan di kiti babahay na ngamit siyak nga legal nga asawa. Numadamag ko nga, babahay na sa anak mo masaktan. Nakasla okay kanya. Siguro sa anak ka masaktan gabuta. Awan ti mariknak nga ayat kan kuwana. Ngam no, ipatpatig ko nga ta siguro isuna kat kalpasan na kat maamok nga sa bali nga babae ti biyak na. Siguro masaktanak. Meaning, maawatak. Naging ka kumarkaro ni papang mo. Gabatasan pa yun ang nagaw amin. Gabatat da pa yun putot na kadag di babae na. Naging kang inawis ko iso na anapan iti abogado. Apagtapog mo ti high school, iti legalen na nagsina kami. At ikamami nga legal separation. Katamat antisipod na nga saan kami nagkaskasilid. Kinura iti libre latang umay iti silid. Yung saan kami nagkakanaig gawot adamot yung pang-epan na ti iliw na. Nagkiti pabahay na. Okay lang kanyak. Gawot tahumat na sakit nga mariknak tasang kumit ng ipatpatik. Da kailang agkapsat, tipang ikapamit, nung apay nga, ada ti amayo nga makita yung sagpabinsan, dito'y balay. Da kayo nga anak mi, tipang ikapami, tapno, saan nga maamuan, ti sabali nga tao, nga saan nga okay ti relasyon mi. Ken, awang pa'y tinagbaling nga okay nga relasyon mi. Nag-asawa kami, kanipapangyo, nga saan kam kagpimpinatig. Tilang mangigaw-gawid ka na kami kat tilegala pa nagkalay sa amin. Anyo word serbi ti legal separation. Kadagdandan na kayo man. Tapnatan tulatan yung sigida nga ikaw may mapapelas yun to no. Makapagturpos kayo ng padpada. Naragsakak to nanak. Numatungpal darapabyo nga kapsat. Ore mamon yung tun kumaan. Nga sa nga na siya at awan tinasya at nga relasyon mi ti amayo. Gapoy ti arak. Iso nga pagbagakan ka ng Ronald Pressure High School ka. Ngay jam ti arak.
Gabot ado, ti ibunga, ado di kiti mading ibunga ti arak. Nusang kam siguro nga nabartek, kini papang mo, di mga tamot na aramid tinagkanahig. Siguro, nusang nga nagdesisyon di amam, ngay kalay sana. Siguro, awang ko matikalay sa nga napasamak, nga nagbaling na nga disgrasyada, bastardo. Siguro, nusaan kami nga nag-asawa kini papang mo, kita sa baling nga nag-asawa ak, nga mangipatpatig kanya, kinipatpatig ko. Naragsakat. Kahit mga sawan, mama, saan ka nga naragsak? Na naadaan ti asawa? Kahit ni papa, sa lodsudam kayong kuhala. Siguro ti bagana kat saan nga naragsak kanya, nga naragsak isunat sa baling nga babae. Sa tagayan. Samat gaay manapintas ti pamilya tayo. Ilimlimad yun laing ka na kami ngagkapsat. Ma, saan to ka din nga dumteng? Nga mapadasan nyo tagpinatig kini papa. Sunod-sudom deta kini papang mo. Saan na siya ti makasumbat? Siguro, noy dyan na itagbabae, kat padasan nak nga armen. Saan ko nga tamat arigat nga susuron nga ayaten? No armen na? Saan na pa ngayong baga kanyak ta I love you? Deta matirason no apay nga saan kumit ngayong baga ta I love you to. Kasla nagpaila nga mamati, mama. Diyak paila mamati. Insublat ko manong na may kinasarita ni papa. No hasta, momon. Pinalutpot ko ni mama, papa. Ore ni Lilia muna. Hindi ba nagsasarita may kini mama? Agdingding yung dilili. Yung sana nga nagsaludsod. Papa, anak, barakadak din ni mamang mo. Saang isuna tirarmek. At ang babae nga patpateg ko, isuna lang ta. Di nakayat. Dito ka po no apay nga, masansan nga, agawis sakit inom. Takayat ko nga, lipaten ti, palang paay kanyak, dito nga babaeng isut ipatpateg ko. Diyan mo no apay. No sa sino di patpateg ko, sumati-mati kanyak. Adaman di barkada gidi nga mangipatpateg kanyak nga jakmat kayat. Nga nga napasamak ti kasjay kada kami kini mamang mo. Gadgabot na may sak nga lalaki. Nakasagana ka magsustener tanyaman nga responsibilidad. Naman pa isang kong ipatpatig dinam. Ada idi ti panunod ko nga masusurot tong ipatig. Ngam saan ko ang sinusurong ipatig. Gabata, sa balibat nga babae di patpatig ko. Iso na lang ta sa anak ko nga nawaya. Ada kadukuha na tragsak ko kat awan kinina mamang mo. Awan mo tinarik na nga ayat. Manipod kini mamang mo. Ta siguro kat ururayan ng ayat na kisuna. Sakbay ng ayat na nakmet. Nagtulangan mi nga, ilimad mi ti amin kada kayo ng kapsat. Tapno saan nga maapektaran, ti panunod yo. Tapno saan nga maapektaran, ti panagbasa yo. Ako na mi nga nagtulagan, iti, ni mamang mga uray maamon yun ton basta. Matured kayo ton, makapaggraduar kayo ton ti college, kadadang trabaho yo. Na mabal nyo ti agsursolo. Ngayon tumad ng tinanay nga, panagsinamiti na yo. Mabaling nga, sa anak to nga gawawin, kaden na akong di talaga nga babae nga pakarik na kiti ayat, kanagay ayat kanya. Makamuntumat ni mo hangyo.
No, anyan tumatanti kahit na tibiyak na. Papa, anak, diyo ka di mabaling nga ayaten ni mama? Naladawin. Abay ko na yun naladawin ti amin. Saan ko mabaling nga ibawin ti panagayat ko kingkuana gaputa. Adan talagang ipatpatig ko. Ada pa yung duwa nga kapsat yung kingkuana. Da kami tagpimpinatig, tilaan kurang kat dadya kasar. Ipatpatig ko iso na ipatpatig nak da kami pagpimpinatig. Iso nga narigat rin mapasama nga ibawin ko ti ayat para kini ni mamangyo. Hindi siguro, hindi ubingay pa eh. Hindi akong payading mo siguro, no hindi kasi tinaramid mo balin siguro nga. Ad ayat tunggal may sakara kami. Imsami inaramid. Saan kong inaramid? Samat nga inlaban ni mamang mo, tikalintigan na kas legal wife. Uri maamon na hindi nga da babae, okay madlaking kuha na ta. Dinak nga rin ipatpatik. Nugas ta pa awanan ti pamuspusan. I'm sorry, anak. Ngamadan sa baling ang pamilya. May patpatig kayo ng anak ko. Sa anak ba't nga nagliwang ng suporta ka na kayo? Saan tayo gayam nga naragsak? Saan gayam nga napintas si pamilya tayo, Papa? Saan gayam? Anak, saan ko mga isudet at pakadadailan? Ti panunod ka nirik na. Agraduar kanton. Agraduar kanton, Melvin. Oray tatanam mo hamon. Saan ko mga isut pagrebeldohan? Pagrebelda. Saan ka ko mga agrebelde? Sige, Papa. Di na pakadanagan. Bahalak matintibya ko. Idag sarita kami nga kabsat manong naming madlaw ko iti pa nagrebelde ti kabsat ko. Samad kaim nga nas kani panakil dikit naganak karata. O andi mabaling ko pa ipagtangsid nga ama kinina. Ating ko, pagtalin na din, respeto ng kadakwada. Saan ko nung magrespeto? Babaero ti ama, timat inata. Tsaka mo, nuapi nga, awag ka rin kang kuha na martir. Sang martir, tadimat masaksaktan. Nga on bibiyang na, datalayang ti pangiyab-gabuhan na nuaping nga. Akit kita da, kini Papa. Akong kaya't nagbasa man, no? Ading ko, third year college man. Nagraduara ko, fourth year mo ton. O, anong tingkanas ko, biyan. Nakasinsing ba ang anak? Saan magayam na siya? Di kita naganak ka rata? Ading ko, awatin ti kinapod, no? Nag-asawa da nga saan ang pipinatig. May ganun. Anong gapunan, no? Apin ko nag-asawa da. Apin nga, da napasama ka nakwada. Gapong nga rin ti ara. So kakangkanan mo laglagi pa yun. No, dapapanan nyo nga babarkada, huwag kang uminom ng alak. Ha? Kasi ka manong. Jakla mo. Baka mapadasak ton 2 minute ti ara. Anong name kaslawanin ti bibiyang kuno anyaman ti mapaspasamak iti balay mo. Basta agawidak, manganak, naturugak, agribyoak, no nag-eskwela, itanggayak ti imak, kini mama, itid na kanyak ti kwarta ka sa pula. Oresan ko na makikita ni Papa. Awan ang bibiyang ko, jakal-kal ko uman nga makita isuno. Last sem, manong name, asidegan di finals. Uy, Melvin. Ha? Janice? Kari kita napalpalabas nga daw. Di mahawatan ka ni Bobby ti. Mapaspasamak kang ka. Ada problema? Kawan? Posible Agbabarkada tayo, gagayam tayo. Apay kung di mo ibagat, problema kada kami. Barbari makatulong kami. Family problem. Family problem? Kano kayo pa nag-family problem?
Saan nga scan pa yung mamon nyo? Ush! Sigamit. Nalimit ka launay. Dakam kini babi, open. Open ka. Timay panggap ti pamilya mi. Siya ngay, open mat kata kayo. Bagak matin kata kayo. Nasimpad na pa gini mamasan. Da pa nagap-apa. Da pa problema yun. Gawan niya problema kita. Gawan. Babi. Awalat agawis. Walat agawis. Di kan dumala sumurot. Kahit ko sumurot. Oy. Kasla kahit anong tubino ma. Pag isunay nga ron. At pasken, awan pasken. Tinawagan na kita ni. At ay, katalunan da papakin ni mama. Dati makasasikaso isang kabasit nga talon da. Medyo naaway eh. Ngayon okay lang. Damot-lugan tayo. Ano to pasken? Awan pasken. Ang na tawagak kitag sagana. Siyempre, siyak tiya. Ang dakamdakin dagat italtalunan na. Di busnak ma. Sige man ganot. Kahit ko tag-react siya. Urita. Nalpas mo tinti review. Nalpas ka na. Ganda kami ngay. Bahala kayo ha. Insaksapo ko din nag-review eh. Sige, maharat nga rin tatawagan. Napang kami manong na imiti talon. Kahit nasa rimuar kami ti syudad. Oh, okay dito ya. Okay. Presko ti angin. Nalamis pa yan. Detail bagyo ko na da. Napang ti may isa nagkangailang balay manong na iti ongto ti taltalon. Natata kami. Ay, babe. Lapsad ka doam. Lain ni Janice, isumat ni Melvin. Boyfriend ni Janice, ni Melvin. Awante. Agagayam ka lang tata. Nangayab kayo, kumamat. Ito sa bali pa nga, kadway nga babae. No. Baka kit na pagrangasan nyo, may mesa nga babae. Awan, barakada lang. May kang rutin natin eh. Nakasaganan ti amin. Malangab kumanong na emi. Ano na Jay? Papay na mas? Nagmayat, tayo muum na. Basta aguhin na ang kinitata densyo. Okay lang tayo suna, listo lang. Doha nga klase manong na emi ti manutluto. Kaim-imas ti ayaw muum na. Baka na kitang pulutan di pagtripam. Ngayon di mo pagtripan na ito arak. Mo yung matang kanya-kanya kuminom. Habing arod nga nagawis ka. Kahit ko lang nga, agaliwag say. Kahit ko lang iliwliwag, tanyaman nga kahit ko iliwliwag. Mabalinin. Nababi. Dato ti arak. Dato matipulutan. Dua klase tata. Depende no, kahit yun dita. No, kahit yung nga dua, di okay. Ano na ito eh? Kinanak manong nemi nga nang tudok. Nakalak tinindor sa ako tinudok. Lupo? Napatangam talupunan. Ano na ito eh? Katarama naman. Mayat. Ito pala makaramanak. Anak namin dito tata. Pagaw. Kahit yung sawan, tumatayab? Pagaw. Tal palang makaramanak. Ura niya klase nga tumatayab kadyak pinakaraman. Manok, native nga manok, white leghorn, nagita, pato, ganso, naramanak na gijayan. Ito lang makaramanak ti pagaw ah. At tapayan, sabsabali, barog, tukling. Nera na unay, babi. At si malog nga nagkapong na panagano. Gusto magta, nasapa ka ti bawag. Ginatang ko na sa ako pinalutot. Dito nga rin sa tata. Katrama naman. Nang tiniturak. Manok? Ramanam. No, dapayag na akit manok. No, dalupo na akit manok. Kasla manok ngam na imas. Ngam imas ngam manok. Okay ah. Ano kami dati tata? Banyas. Uy, may babae ka, di pa'y loko. Bahay mo. Rumar? Parwar ko mga di matrumar. Nagimas met.
Mga alakpay. Manong nemi na alukoy dak iti dayta agundaweng minom. Hape ko na manong. Simimsima. Naimas. Talaga nga naimas. Sigawit. Sigalat na ganiti. Anong klase nga harag dito eh? Mat level na. Dakil nga galong nga praong nga. Ano di kita? Pasas. Sumula na kabangbanglo. Napasasan nga arak ti basi. Dalaman pa eh. Oy, hindi mo na eh. Napiksak kuktar na na. Hagkat-katawa daan Janice ka ni Bobby manong na hindi hala. Nag-imas ka sumrek. Naimas ka sumrek. Kaputan na dangar pasas na. Ngayon nadagsang kumuktar deta. So hindi mo una eh. Melvin, saan ka kang pinili doon? Sikat titimaog. Baka parusulan na kamto no dadaki sa mapasama, kalpasan nga mabartag ka. Di ulay bagbaga. Nga niya. Nanungaraman at labasit kat na mas kayam. Welcome to the club, para Haring Melvin. Sige, agpulutan ka. Agpulutan kayo mabarak, malasang ko. Adupay. Mangyawid kayo ito pa iti karne nga dubo nga pa kanyas ken pagawala. Ken uminom ka Melvin, naimas da ita. Ibusin nyo dito sa nga galol nga napasasan nga arak ti base. Manong nemi kaslas jak na pupuutan dagiti si Marno nga napasama. Basta ti malagip ko, inimas ko't iminom, kada nagpulutan, di ko nagsala-sala ako, nga nakalaglag ang tirik na, kaslaawanan ti problema, nga nagpukapukawak, sakto man uminom, nga ora ang video okay, kada karaoke, nagkakanta kami. Saka mag-iin na pin, saka mag-iin na rako. Dahil pa naging arakop mi manong nemi tinaudi. Naging arakop kami kini Bobby. Sa naudi nga nalagip ko pa naging arakop mi kini Janice. Nga di makariingak manong nemi. Awanak iti silid ko. Natangken nga papagtihan ko. Awanak sa jabalay. Iagsikikak adagahim kababay ko. Nasipnit, kinarawak. Sinatoy, tirupa na, tibuk na. Babae. Kinarawak ngayon pababa. So. Impabak pa iti imak. Awang panti na. Insarunok manong namin kinarawat ibagi. Lamu-lamuak. Bimawanak manong nagkarawak. Switch ti silaw. Awan ti makarawak. Nagsakit na ulo. Hoy. Melvin. Ha? Sino ka? Di Bobby. Dito tinagandak. Dito, babati kama. Babati papag. Babi, ano ito masamak? Ayun ti silaw. Wait lang. Alag na ito yung puspuro. Sinyak ti silaw. Awang kuryente dito. Ha? Bidlang. Idadan ranya ka magitak. Sinapol ko manong nemi terwatek. Ti batok, ti brief ko, ti pantalong ko. Nagitadan eh, pinagtipo niyo ida ni Janice. Babi, api ka sa napasamak. Diyan manambo ko na kayo ni Janice. I love you. Kung kunayo darabin sa kag mimpinisito ag lips to lips. Kanya? Ngayon ba't aramidin nyo madlatan iti ruwar? Kita
insurok kada kayo na nun, ito ay papanan nyo. So, dito'y kama. Papag. Ket, nakawawild ka ngagpadpada. Abi nga saan na kami pinaritan. Loko pa kumaparitan kayo. Kanagpimpinatig kayo. Saan ko nga patpatag ni Janice? I love you ka lang, I love you, Rabi. Saan nagpagit kaapa? Iparit mo nga arak ko pa. Kukwak lang kung kunam. Mayatak kumamata. Siyempre, napintas ni Janice. Wala matan. Si Kamit kinayat na. May napasamak ka na tayo dito eh. Agbabarkada tayo. For how many years nga kaduatin Janice nga awan tikas to eh. Italayang gabot ta iminom ka. Mabarbarte kami mat ni Janice no ko. Angin, mat inaramid tikas to eh. Dakay mat tinangaramid. Loko ka. Apay. Saan kumakayat ni Janice? Ngamipilit mo. Nga ba't masaktan ni Suna? Nagdakil kami kang ka. Marigatan. Virgin, well, nagsorte ka ta Virgin ni Suna. Talaga mamatek mo ta Virgin. Nga ba't amutan ang boyfriend na, di ba? Kumporme ko makadata. Isikamatin na nakaswerte. Yung saan ko ngayatin? Janice. Kit nung pagarigan tagbunga nga, tinapasamak yun. Di mo kayat nga kasar? Diyak kayat nga maulit kanyak. Ti pasamak da papakin ni mama. Diyak kayat. Iti makapuot manong name ni Janice Aldawen. Nagururen manong name keng kuwana ti yurure mi nga pamigat. Iti rumuharin iti kalapaw manong name nakasuoten terwaten. Hello guys. Good morning. Good morning. Janice baby. Kinuha ni Bobby. Good morning Melvin. Good morning Janice. Oh my God. Jai, gagdaram mo sa Jai. Kaya nagbugo. Nagpaupaw. Abi na sakit ti selang ko. Diyak man mo kaya nasakit ti selang mo. Kung na ni Bobby ng siyak, manunemi sana gagunoon. Pero ito talakay, manunemi, nga nadawnon mi aking kalapaw, kan nagidasar, iti mainom, kan pulutan, kan isupay tinang isagana, iti pamigat. Oo, matagun-uni man. Nagsasango kami. Wala, nakaw, wala, ananusan nyo tada. Ananusan, kan adamat pala tapagaw, kan banyas. Tata, kan datoy. Oh, anak kayo tiyo, ginam. Ada, digo. Nang party akin tinetib nga manok tapno takalduyo. So detoy. Alala adala tasa. Pagkalduyo. Kaya nakahito detoy itlog tinetib nga manok nga nalinta kaya detoy nakalnat nga rangaw ti kamutig. Kahit kuma ibusak amin digiti tata. Lakit tayo bisun no na manog kan sa akin ni Drabe. Nagpabigsa kayo. Wala nagpabigsa kayo. Manong nemi, iri agawid kami. Iri adda kami ni kotse manong nemi ni Bobby, ti sutlat nagluganan, ti matik ti motorsiklok manong nemi di eskwela. Tamat tumamay sa lain. Nagtugawa kiti liko, dito ti mabay ni Janice iti sango. Awan sinuni. Iri wan, binurak ni Bobby manong nemi ti Oliver. Awan niya, Melvin, Janice, ano plano yun? Plano nga niya. Sinunsod ko. Napasamak yung adwa. Kimita ni Janice ka ni Bobby. Anong napasamak yung babagang Bobby? Imposible nga awan tinapuutam. Janice,
Putak. Anat lang nga miti makarin ka. Oh. Kan ko naman nasakit ti salang mo. Anat nakita mi ti salang mo. Dara. Namagang dara. Kawan. At anang ramas kanya. Saan na ka rin namas? Nagginustuhan nyo nga doha? Kakamakam ti I love you, I love you, I love you, I love you. Kaya ito pa nga rami din ni Jarwar. So answer kaya at kalapaw. Ganda nila marakrak na dyan. Papag, iti kinagaraw yo. Di mo napuutan, Janice? Laglagi pag nga ron. Irekrekol ko nga ron. Ikarikarigatak nga irekrekol. Sila tagtagay na lang napasamak. Ngayon saan nga tagtagay na? Ada napasamak ka na kayo kini Melvin. Sika Melvin, napuutan? Kaslaki ni Janice, tagtagay na. Daka sa tagtagay na. O ano, Janice, sika ti babae, guni ka. Ipalubos mo kadilatan nga tagtagainap lang amin, tinapasamak, kadakas na tagtagainap. Kanya nga tikit mo takang pasamak. Agad, sabi nga daw ituloy, tagkarelasyon. Saan kumot nga itan ni Melvin? Lalo pa kanya. Hanggang ba't nga itan? Kayem lang. Hindi, agsusuro kayo, agsusuruin nyo nga itan. Titunggal may sakata kayo nga mas naununog pa yung kayem. Saan nga isot tipok eh. Si Kapay nga babae ko ng saan nga siya titipom. Mas pa'y kanya. Siya. Alangan mo nga. Arman na, kalpasan na, sungbatan ka. No way, Melvin. No way, mat nga arman ka. Naku, yung apa kayo? Walang tak. Kunamlan, no, gabutadan na pasamak karata. Siya ka babae, ikamat ko tibagkikin ka. No way. Bahala kay manlaingin. Sige, inopen ko lang dito yung topic, tapos yung kasta, kat mamok no anya talaga plano yo. Awang gayam, ti plano yo. Gabot ay bilang yung lagayam nga. Naalas nga tagtakirim tinapasamak. Ngam naalas ka di, Melvin? Di ka din nakarik na tikahanas, my friend. Ha? Katsi ka, Janice. Di ka na nagareng-eng? Hanggang nga na itayok. O narik na. Dahil kung nanda no, aglabbe ka no tilalaki ka ng babae, adara tay marik na makuryente. Awan marik na kakuryente. Tagtagay na lang aron. Kaya una tara bartek kayo. Ikipadasan nyo ito, tagkanaig taon inom nyo. Alapadasan nyo. Ikag-check-in. Tagdigos kayo sa kanaig. Pakpakawan. Di pa bonus mat ni Melvin mit. Orang kung ano kayat mong Janice Jack Tupulos kayat. Naslawanan nyaman tinapasamak manong nemi ngemket di. Inya dayon ni Janice ti bagina kada kami kini Bobby manong. Di wow. Kunakmet manong. O manda sa kita bakarang ko, awan so nga barkada di ba? Aging nga nagturpos kami manong nemi. Nagpapada kami nga nakaruar iti board exam. Kaya nagpapada kami manong nemi nakastrict iti trabaho. Awan ti kami nakasyon mi kani Janice manong nemi ta. Saan kami met nga katrabahuan. Amonit cellphone number ko, hindi mo tumatawag, pambarakbat na siya tumawag. Nagtrabaho, ti makatawan, manong nemi, nagdormet ta ni Liling asim maruno. Nairwar na met board na manong nemi kas nurse, registered nurse, kan babenti tulong ni mama, nagtrabaho iti ospital. Iti sumang petak di bigat, iti may sa, o malam iti may sa nga panagapok iti bisina. Nakarubot ni mama. Ma? Apay? Irore kong harti sangpet yung agkapsat. Tapay ma. Balay ni papang mo ito ay awan ti kastos ko. Iso nga siya tirumeng pumanaw. Tapay ma.
Kita mo mati sitwasyon mo kita kinipapang mo. Kahit yung asawan, agsinakayan mo yung pinsan, papanawan na kakadin papa? Nakapapanawan. Yung tsakayat nga dumting to ti aldaw nga isang pet na dito ti pamilya na. Kahit isunto pala ti papanaw ko. Isang pet na ka dito eh. Una, tabalay na nga dito, isot nagkastos. Kahit jak burayan nga dumting ibaga na nga pumanaw akon. Nagtulagan mi nga ron, apaman lagi di makapaggraduar kaya nagkapsat. Nga, at ang trabaho yo, mapasama kanti, nanay nga pag nagsinami. So nga dyan kahit pa yung orahin. Nga ibagana nga pumanawakon, isang putnan, tipudnong ipatpatig na, kanti duwa nga kakabsat yo. Saan kayo pumanaw, mama? Orahin tayo nga sumangpet ni papa. Kasano no saan nga sumangpet? Taorin na sumangputan at kahit mo nga baga. Ibagag karakwada. Ibagag kankwana, na saan ng isang sangpet dito ti asawa na. Ay, kabit na. Tanda kayo tagtalin na dito eh. Una na kadimot sangpetan nyo nga sa bali nga lalaki. Awan na. No kasta, hanggang pumpanaw. Ngayon talagang awan, sangpetan nyo nga sa bali nga lalaki. Awan. No saan yung ipatpatig, kinimpatig ni Papa, awang ka diapolos, tinakarik na yun, ti pamatig. Ito naman naman yung masisinot, mayat, tikas kanyak nga rin ita. Ne? Monotawan ko. Kat ne? Baka sumarunong nga tawan. Mamisa nga tawan, doon no, kasi nag-agasawa kan doon. Danto na po ko. Napinas kayo mat mama. At akalintigan nyo ba't nagragsak? Ni Papa, awan problema kang kuha na ta, at ipatpatig na, mag-ipatpatig kang kuha na, kat agrag-ragsak. Dakay nga eh. So nakas pagkarikan man, takarelasyon ng lalaki, panubusan na kayo, takarbengan nyo. Sana na. Ituloy ko din. Panagbaling ko nga na siya at ng asawa. Ano man pa legal separation kami. O sige, ngayon urayan niyo Papa. Urayan tayo ni Papa. Kabuta sa aming mauri ni Papa, manon nemi tinawaga kisona. Hello pa? Bye. Awanan ti problema yung kapatag. Padpadang at trabaho yung agkapsat. Mabiyag yun ti bagbagiyo. Kaya nakas pagkarigan ta adan tumat problema karigiti kakapsat yo. Iti ama. Kaya kada mabaling ko siguro kidaw ka na kayo. Pa, mabaling ka din nga sumangpit kay ta. Please. Uri pumano kayo tumitlain. O may kayo mga nabi dito, please. At na patig ang pagsasalitaan tayo, Papa. Please. Imay. At pagsasalitaan tayo. Papa, no, pinalubusak ni Mama, awan ko maitan nito eh. Kung na nga, di na kahit nga orayan nga papanawin yung so, isang patyon ti, pudpud nung ipatpatag yun. Pa, kidaw may kumakada kayo. Agtalin na ni Mama nito eh. Mabalin? Kataw mo ti problema ito na itakit. Ano naman ti baduang nga balay, kat adamat balay ko, balay mi, nga pagdandin na ami kini Elvic. Mga ano pagsidir mo to. Henry, no, agtalin na ilak dito eh. Basta awan ti sang-sangpet mo dito nga lalaki. No, pagrelasyon ng mga lalaki, ron maglaing nga magsina ka. Awan ka numot Papa. Very good. Basta. Agtalinaad ka nga dito eh. Kat no, asin naman kadagiti anak ta, iti agbatikan ka. Hindi iso. At makamukan to mga iwan kadagiti apukom, apuko ta kadakwada. Awan kayo ti problema, Mama. Kaya kita, thank you nga ro da. Agtalinaad dito eh. Kat dito yung asang pedadak anak ko. Awan ti magdanagan nyo kanya. Ti amok kitag may saak. Ito ka, habi nga nga pumanaw kay Mama. Kada awan ti bang papanaw kata kayo. Baka ko na, kung dumting to ti kuntaw, nga papanawin nak ni Papangyo. Aga papanawin, dito ka. Basta lagi dita, magkikuperar ka. Magkikuperatan niya. Paanaw tati kasarta sa alang legal separation.
Tapno makapagkalay sa kami, kini LV. Kasi ka, no dan tumaten pakarik namin ti ayat, makikalay sa akan tumaten. Naladawan ti amin. Bahala ka, no ko naman naladawan ti amin. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagtalinaed ni mama dito'y balay. Na dito'y matipagawidan mi ngagpadpada kani Lili. Naging ako na kanyak ni Lili. Manong, awang pinubyong? Ano yung makasano madarti nubyo? Nubyo ko naman. Nubyam. Awang pa, yapay. Umuno ka nga rin nag-asawang imsika. Apay, masikugak manong. Gaputi arak? Samot May mamuntuin ng arak. Among basit, ayun tsak ipalubos ka mabartekak, tsak mapuputan nga da, magkanaig ka niya. Hindi ba gata ka ni mama? Ma, masikog ka no, ni Lili. Gaputi arak. Manong kahit na umuno na ka no, kasar kami siya. Anak ko ngamin na Melvin, si kakumamat lang tumunag kasar anak ko. Kita, saan nung kasarak ka na umantay nubyak? Mas dawa ka rin. Mga panawanin, tapno, makinubyakan ka, nagasawakan. Bayan nyo ma, tagsapulakon. Mo na anong oras nga nagasawa manong name ni Lili. Kat ka po, taisog babae naman pa'y muradak. Kat impanaw ani kayong isuna. Nga nadaan da itibukod nga balay. Nga asidagmat ka diya. Walking distance, manong name nagbalayan da. Iso nga pasari umakar-akar ni mama, na mapansadyay, nang runa itipas ngayan ni Lili, ka anak ka. Anak, si kamot tayo. Ti? Nagsarpi nga rin kita ornogam, no? Di kag pamilya. Aw mat problema ka iti kakamsat mo, iti ama, iti yan da papang mo, kapot okay naman. Daki nga rin mama. Kaya ruray nga rin, adapukok ba't kang ka? Kapot adam balay dalili, kahit sikat awang balay na, dito kayo to. No, siya tot ba ngayon ka na kita, pukok kang ka. Animat abalayan kat adadamot sa jahay, isot kadandan na dalili kan kayong mo. Manyo ma, manay po dito nga daw. Ikaso kung nagiti agkras kanya ka babae. Ado manong name ni agpadlaw, iti panagkursonada da kanya. Angin, siya mo no apay. Idinto tani babi manong. Pare, hello, ana, di mo malay bagang siyak tagbalik nga bestman mon. Kasi kamang kiti, muno na ka na. Talaga umuno na pare. Naka-schedulein. So nga pasyari na kanto dito balayo. Kadwak to tiik balik nga asawa. Sino ni Janice? Speaking of Janice, awan di kami nikasyon niya? Awan. Tsaka mo nagsukatan sa same card. Ano, makitkitan tayo tayo data Facebook account na. Sarong karang kumawad Tsaka amot pang sarong karakan ko na. Tsaka amot balay da. Di pagtrabaho na. Pambara ko naman magkita kay Guana. Nagkasar nga rod manon name ni Bobby kat siya ni best man na. Alam, hindi mo iba ni Janice. Tinawagak. Kat, matandara to ko na. Tawagan maganda ya. Isumat lang yung suit number na. Kabarbaro. Itod ko ka. Kat, isip ko na, itad mo kanya. Itad na kanya manong name. Sagbay nga nagawid na kalbasan ti reception, manong name, puduto na klaunay. Indahil ko ti number manong name ni Janice. Simong Bat. Hello? Sino ito'y? Hi, my friend. Sino ito'y? Ni Melvin. Oh, Melvin. Abin saan kayo matender ti kasar ni Bobby? Kas kalasangan nga gayem. Gabuto nagtuturpos tayo at trabaho tayo. Nalipatan na kami nga gayem. Wala to sa amo na siya tinangbalin nga maid of honor ni na. Kaya pingamin nga siya ka. Siyempre, ada pili na
Nga saan nga siya? Siyempre, siya inaalan ni Bobby, kapag siya best friend na nga eh. Sabi, saan kayo matindar? Emergency. Ano emergency? Intry ko ni Angelo iti hospital. Angelo? Sino Angelo? Di anak ko. At asawa mo? Nagloko kan? Abi, sana kami nimitaran? Imuno na ka nag-asawa? Ako may asawa. Katabi ka ang anak mo. Naalak at kinabalasan ko, disgrasyada ak. Nagloko mo tayong lalaki, haping hana ka intong pal. Dinak matipat-patig. Di lalaki? Siguro, noong kasarnak agit, masusurok nga tapat ng ipatig. Sino ito lalaki? Sige ka na, dobrak. Bye, Melvin. Adapay lang ka di anak mo ito ospital? Anong ospital? Imbaga naman ng naimi. Diyan ka mo noapay na panak. Nakaswero. Janice? Melvin. Saan ito anak mo? Ano sakit na? Okay naman lang. Hamat nga nadagsigin ti. Basta lagi ti okay kang kuha natin. Panagpaut na bala ti ospital. Maturog. Mano tawanan? Nasurog yung nga talo. Nasurog yung nga talo. Naalam hindi anak ko iso na. Nagbunga ka di na pasamang karata. Uwan. Abi sa mong ibagbaga kanyak. Abi kung may ibagakan ka. Kadinak ba't ipatpatig. Ingasar ka kuma. Ikasar na, ori na sana kalab. Si kamit landag ko na, nga di mo kayat nga maulit, ti pasamak na papakin ni mamang mo. Ano pa nga, ti pamara ka mga ibagakan ka. Nga nagbalin din na pasamak ka na ta. Kaya di mo ba't kayat? Ikasarnak, nga sanak ba't nga patpatag? Warin ka ba't nga susurong ipatag? Nga dati siguro tayo po na nuapin nga, gingganay takit ako pa din, nasarak ng ipatag ko. Kasi kaada ka din ipatpatag mo? Adan. Sino? Ni Angelo, ti anak ko. Tikit ko sa wana, di nakasagana nga mangikasarkan ka. Awan. Janice. Ano? Teka sa panangginang kanya? I love you. Style mo, bulok. Naglakaibagat I love you. Ipaliknag ka. Uy, nakakara ko ba nakasta? Anda ni nurse. Pasensya ka, nurse. Okay lang. Is it amati anak mo? When? Imbagam nga, imbagam nga, single mommy ka. Ita hindi, ngumitakit sa anin. Gabutadan ti amana. When? Wala, mabitlangan ta check up. Okay lang. Anak mo, umapal ka na kayo. Balasang ka pa, nurse. When? Ako may boyfriend mo? Ako pay. Bahala ka na. Kahit ko nga, lips to lips na ito yung balintong asawa. Melvin. Di mo ka di marik na nga dayat nga na ibuti ka na kitakik ko? Abay nga rin idi, salsarod-sudig no kayat na kat saan ko nam, agkat kaabay tapay ti tricycle, agdaddan na spay ti takyag na. Kat talaga man nga saan? Kat ibagamot nga salud-sudig ka nga saan ko nam, na ibagam ko nga labnak, di sinusuro ko nga mga impatig, nalakakamot nga susuro nga impatig, sweetheart. Ala, umapal ti nurse. Uy, nakariingan ni Angelo. Angelo na?
Ami? Sino isuna? Iso ni dadim. At dan ni dadin ko? Dan. Tsaka di magkakeng ka? Nadandan ni sumang peten? Isong agpalaeng ka? Anak, Daddy, Injaya naman ang nemi titakyag na inarakop ko. Angelo, anak. Angelo. Api nagbayag kang siyang pet. Api ka lang. No sana ko nang nagsakit, saan ka si mga sampet? Nagpalaing ka karot, anak. Iyawid ka itong ni mamim sa Jibalay. Hindi. Jibalay? Agur ori na lulam sa jay. Kasano nga doon dalulak iti lolak. Di adamat sa baling nga po ko da. Damit kasinsin ko. Apapahin na pa yun ako ha. Tapno awan ng mga papakin ka kasinsin mo. Alain gayon kinimamim. Ije balay mi. Itayan ni lulam. Nasingsing pa ni lulam ng ni lulam jay. Kamit Nasingsing pa ni lulam ko. Basta lang kay ton. Inton ka no dad. Inton may bagang ka. Naimbaga ka na kun. Palaing ka pa yung nalaing. Right? When daddy. Nakaragragsakak nga naghawid dito yung balay kat inarakop ko ni mama. Isang sangin man da. Rakop mo anak ko. Mama. Hindi. Saan kayo nga nakabartek kini papakit na ginarakop kayo? Anot na riknam? Imposible nga kalayon nga nabartek ni papa. At damat gundahoy nga saan nga nakainom. Arakopen nak. Awan na nyaman na. Iso kung kunak nga rin, saan sabi ka po doon, ibagbagada, no, makiinarakop ka, tilalaki kita. Adamang kuryente tirik na. Oh, mat. Gabutawan ti ayan. Nga naibuti ka na kita arakop ka ng kahit. When? Pengar, di kita'y mairuruar, GRO. Nga tayo one night stand. Apay na padasa mo. Una mo ma. Kahit, no ararakupan ti may isang GRO. Makuryente ka. Makuryente nga tayo suna. Hamet. Basta ti talikagay ko't rumwar. Una, maipagsal man di arem mo. Ngayon mawanti na isang sangayan nga mariknam. Kasi diyan di babae. Trabaho na lang. Tapno na lang makakwarta. Diyak pa nakarik na. Nga nangarakop ka niya. Nga nakuryente ang anak. Di mabalin yun ton. Nakapila matan anal man yun. Kasardi ko na ni papa. Bakit ako? Sambay na lahat ti amin, mama. Isin ako mga ortibayat kanya. Baka no adabalo, nga pagsurundaan nyo, kada kursunado ba't kada kayo? Diyak tulam mo. Kasi ka, apa yung istorya mo tigas siya, apa yung nakaragsak ka? Danton manugang yung mama, ada pa yung apo ko yo. Ha? Inauna nga apo ko yo, ngayon apo ko yo kinilili. Kanya? Saan naman napasamak? Gabuti arak, mama. Ha? Sagbay nga nagradwarak, na pang kami nagpupulutan iti banyas kada. Kapagaw, kadwag da babi kin ni Janice. Ada na pasamak mi kin ni Janice. Nasami napuputan. Gapo iti arak. Nagimas nga arak, mama. Napasasan nga arak ti base. Ombo. Urak na patid mo anak. Kurso na anak data nga klase ti arak. Ito lang nga na mo nga. Adagay naganagkayam ni Janice, na parang ti hospital ni Angelo, kading-karig ka na kuhada. Nga norumwarto ni Angelo ti hospital, iyawit konton ditoy. Ay, katadan to, apo ko nga dagos. Bukan mama, ay saan ako nga apal pa nga, mapanit ayan ni Lily. Kat itay araw ko pagisunan ni Janice, na isang sangayan. Nangrunan lang aro din, agin nagkik kami mama. Oray boy-boyan na kami na tiners. Nagmayat, nung mabalil ako, bakit? Paruwarik na dyan, nurse na. Oray tamat maturog na Angelo. Oray tata kami ti private room.
Ngem, sambat nga nga mabali. Agtuturak. Mama, ito naman kasi balin nga pamilya tayo. At least, naragsak kayo. Naragsakak para kada kayo anak ko. Nagruna naragsakak ton. Ano at dan tumayanta nga apukog dito eh. Saan kito nga gurunet sa bali, o no lalaki nga makaiparig na kada kayo ti ayat. No at dan to, kita dan to. Ngem no awanen, okay lang, naragsakak lang ta. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi inyawid kon da Janice. Kani Angelo dito balay. Dito idang nga nagnaid. Iti sidong ko, iti sidong mi kini mama. Kaya dito nga naplano ti kalaysa. Nagkalaysa kami manong nemi. Kahit naragsak kami. Naragsak kami nang runag at addan dua nga ading ni Angelo. Da Jennifer, kastamatan kini Dayan. May isa alalaki, ken dua a babae. Talumat ti anak ni Lily, manong nemi, idinto, da papa kiniya, tay darling na. Dati talagang asawa na, napasan ti anal man ti kasarda kini mama, nagkasarda kini tita LB. Yan. Adamat na nagbatpada iti college. Dagiti kakabsat ko ti ama. Kat na siyat damat. Ni mama manong nemi saanin nga nakauray pa iti lalaking na impatig na kinimpatig na. Imbukbuklan ti amin na panahon na kaniyak kada kami kiniya. Janice kanigiti talo nga apu ko na kada kami. Dito nga rin ti pagkasarita ak manong nemi. Gapo iti arak. Kat nabukel iti saan anasya at relasyon. No mampay gapo ti arak kada kami kini Janice talagang anda kami tinekari. Sabi ko mama nung name it at damat ni batik nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, karigiripatak nga dimngeg, more power to your program manong, and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, Melvin.